Kuna ka mo. Bakit na yun dali? Saan ka la? Sabi ko rin sa bag ko. Ang buong nilak po. Sabi ko, ano po kita pinakarami na kako? Ako nang bumog na rin. Ay, panikwasan, guys. Paripat, wala pa palikwasan na sila dito. Kaya nakita na panikwasan? Ano? Panikwasan? Amo, makipag na palikwasan. Mahal na siya may, o mahal na sa. Ano ko rin panikwasan sana? Ano ko kayo tama sa akin? Ay, gano'n! Ay! Pagkadi kita. Pagin nagkaraura na di, kalubis pa. Ay, ang parang na rin. Ay, wow! Parang rin na kita. Ay! Sabi mo lang dito ka? Ha? Panginoon kita mo. Ay, wow! Aga naman ka ng dami. Ay, tama. Ay, tama na rin. Kung makipangon yan, bago mag-service, nakakuha na, nakarelax na si Rhoda. Yan sa maagulak, wala nga init. Eh, magiging ako. Pagin nagkarauran, lubog ito. Mas gusto ko sumainit, parang mapit mo na maagno ang tubig. Ayaw ko. Ay, sabi ko na-enjoy. At mataas? Maganda na sa taas. Masyadong din. Ah, pwedeng mag Oo, pwede daw sa toro. taas.
Lord, bigyan mo kayo tayo. Awin na. At tayo ka tayo. One, two, three. Bakit naman lang? Nakabidyo mo lang? Kaya nakabidyo mo lang. The Encanto Falls. Ano ba pala ha? Let's go.
na. Wala na ito. Ano yung labutan? Agpo. Ako maligat na ako sa agpo. Ang brain ko. Lagi mo. Daan na nga, balik na sila. Sige ko na rin dito. Anak ko na, kung lamusan. Dali ko ito. Iwan kaya may assisting agpo na. Nila. Nila. Mari pa kayo mag-aling sa sila. Ako nga, hindi ka na magpagaling na. Yan, ganyan. Di kaya. Lilas na lang. Wala. Picture mo to. Wala, hindi ko kaya. Nandun ka. Baka kaya matusok kita. May alam mo man ang tsinelas mo? Baka kaya matusok kita. No, daman yun. Pero mahal na siya oh. Nah, tapi Sabi ka ma. Sabi na ang bagang. Hindi ko dito ka big-bigyon. Sila ng pataas yan. Sila. Ang may sawa din. Di mo magkalod. Ano naman, isang magiging mula, bigyan ka. Ano? mahal na sana ha, mahal na. Feeling ko sir, ano, yung tamakot sa LGU. Ano, pa. Of BNR. Sige na ka mo. Joy! Sige na ka. Tuturo na dito. Ayan ni Ana. Makakabigyan ni ako ng ganyan. Oo? Pati mga lupot, oh.
Hmm. Hello! Andito kami ngayon sa Encanto Mall. Ay, naroon yes sir, di man? Di man. Facebook ay ulit ko ako na ko. Hi Braso, good morning Braso. Ulit ko ako na. Magmukha ako Braso lang. Uling ay na. Mata. Pagmukha sa laban. Hi Braso. Ano lang dapat ba yung pagsakla Braso na yun? Hawak sa atin. Marigo? Ano sir, ba't ang tagaday mo lang magagamit sa amin? Di ba ka maalnas kayaan? Buko sir? Kasi nalalata po, sir, bukod yung maal na siya, pwede ka mag-agipa sa batiin. Amo, pwede. Ako. Ako nagbibidyo na ano. Amo nung kakaninda. Abo man ba ganito? Kita ko naman ang Yan ka lang yung dahil pagod ko sila. abo man sila. Sir. Saan kaya tinda? Pag ninda kayo, nasan ka to saan? Kaya training ko na nag-ito. Ay, Ako, kaya ko. Tinda. Yung si Uyot sa kasi rin, nagkaraki na po, tanong yun si Grip. Arat man tayo pa po po. Sir, kaya nakasinelas ka. Malinig ka nila. Kaysa ko sa ito. Wala lang. Ay, mangga yun. Dito mo sila. Siram ay. Kalabidyo mo sila. Alisin mo sa ito. Pag nag-ano. Alisin mo. Bro, labidyo mo. Baka mapaalnas ka kami. Underwater siya, ma'am. Madali na ruma, purot ito sa makusog pati ato ako. Ano, kaya masansan. Adining oh, madeo.
Swimming pool. Tama na, i-play mo lang. Play. Mas magay naman sa taas. Mas direct na pito. Tapos malinis pa. Pumasok na naman kami. Mas manjari kita ka, tapos may mamalas na ito. Bukas kuma. Tulong kita sir. Oo, hindi ba ihi na yan? Panikuasan lang. Free ng ihi. Dami ng smoke. Walang ka lang. Takakuko ko. Tagal. Ano? Takot-takot lang. Tapos di pagaw na nila naman. So, Jack, ito ba? Ito yung Jack. Ram, sarap ka din sili. Kasi mga sili. Bet, ang sarap nun! Oh, sinabi lang.